Lin, amo na ka nagpanaw ba? Amo na ka nagpanaw. Nagkuhan tikang Lin. Nagkuhan tikang ba? Amo ka chacha ba tikang? Rasa ito ba? Ton. Yan na ton. Magawas mo mga beer na kumainom. Di na rin kay di siya kakuhan. Ano bang bigla ka? Dali mo bikukan ka daon, masubraan. Mabigla ka ba? Bago lagi taga. Yan kan. Dagkuhan tikang Lin, dagkuhan tikang ba? Dagkuhan yung tikang ba? Oh, na ton. Nana ba parang yung sangkaw? Ha?